Tinanggihan ni John Pinto ang alok ng Meralco na 2-year deal at piniling pumirma ng kontrata sa Barangay Ginebra San Miguel. 3 taong kontrata ang alok ng Ginebra kay Pinto. Nards exercises right as an unrestricted free agent to move to the team of his choice under the rules and regulations of the PBA. Wika ni Meralco coach Norman Black. Sambit pa ni Coach Black, nagalok naman ng Meralco sa kanya, ngunit na desisyon ito nang palagay niyang makabubuti sa kanyang karera. Nag-average si Pinto ng 8.3 points, 3.1 rebounds at 1.9 assists para sa Bolts sa nakaraang komperensya. Inaasahan namang makakatulong agad ang 31 anyos na gwardya sa Ginebra lalo't ilang buwang mawawala ang superstar na si Stanley Pringle. Bukod kay Pinto, una nang tumalo ng koponan si Rodney Brondial. Tinanggihan din ni Brondial ang alok ng contract extension ng Alaska Aces para pumirma sa San Miguel Beer.